Good morning mga kamasa, no? So, pupunta tayo doon somewhere out there sa bundok, sa gilid. So, punta tayo ng PAC and then yung sa banal na bundok. Alright, let's do this. Let's go. Peace out. So, ayan guys, kita niyo yung shadow, naaninag niyo yung mountain. Dyan tayo pupunta mamaya sa gilid. So, barangay Buences na tayo niyan. Let's do this. Alright. Mga kamasa, nandito na rin ako sa Baguio City, summer capital. Fine. Tayo sa bundok. Joke lang mga kamasa, dito lang po sa papunta ng banal na bundok sa may papunta PAC, Galang Pampanga. Lakas makabagyo. Alright, ako na tayo yan maya. Let's go. Peace out. You know, PSAU Magkala. So, nag-stop muna tayo mga kamasa, no? Kasi yung lockout natin, no? Nalock na natin kasi puro ahunan na yan. Up ahead. Ayan. Break lang, tapos on the go na naman tayo. Let's go, Intali. Kuya, pag commute po ba, meron po bang mga jeep na pumapasok dito? Tricycle lang po. Magkano po nun yung magmula po bayan papuntang banal na bundok? Banal na bundok. Magmula po Plaza Magalang dito. Banal na bundok. Will you please repeat it? Dati na pinipili namin 120. So ngayon, Opo. Tapos hanggang anong oras po nun? Halimbawa mga alas 5 meron po. Right. meron pa. Baka po kasi sa susunod dun may mga kasama ako. So ayaw nila mag-bike. Yung banal na bundok po bukas ngayon. Ahon na tayo. Let's go. Very light lang na ahon to mga kamasa. Napakatahimik. You don't need to shift gears pa mga kamasa. Kaya ka pa. Tayo mapapalaban sa banal na bundok. Agricultural College. Gusto na akong napadaan dito. Nakakasama ko yun. Alright.
I learned today. Pagkangaahon pag gutom ka. Ano yan? Will you please repeat it? Hindi po, bawal pa po yan. Kasi nga, pati. Bali, bawal mag-hiking pa rin. Try nyo po kung ano. Ask nyo po doon. Ando lang naman po yung DN. Remember that. Put it in your mind. Mag-inquire tayo dito mga kamas sa Ayala campsite. E-Gardens, I guess. May cellphone number at saka email address. Kaya pasok tayo mga kamas ha. Let's go. Ito yun no, mga kamasa no, naghahati yung daan. Meron dito sa left at meron din dito sa right. So hanapin natin yung E-Garden. Let's go. So andito na tayo sa Ayala campsite, E-Gardens no. Yun mga kamasa. Ganyan. Ahon din yan na rough road. So mag-i-inquire tayo ng mga kamasa. Mag-i-inquire tayo dito. Anong meron dyan? Wala pa akong idea. It's an uncharted place. Baguhan na ako dito first time. Okay, go. By the way, ito pala yung kanilang contacts guys. So yung mga kamasa no, rough road ito. So hindi ko na i-mount dito sa necklace mount itong aking camera dahil hindi naman reliable yung stabilization. So ako na kasi hindi dadaanan ko. Wala kasi yung ating GoPro kaya shaky yung video. Kaya huwag na natin i-mount. Pakita ko na lang. Sneak peek guys dito sa Ayala campsite and nursery. Ayan. Sara siya eh, nakalock. So, chance lang kapag-inquiry yung kanilang contact number at saka yung email ad. I guess meron silang Facebook. There you go. Punta na tayo sa ibang attraction dito sa may Banal na Bundok. Guys, so merong mga tupa. Mga sheep dito. Tingnan natin sila. Mga among tupa. Hello guys. Say hi to the vlog. Hello. Nagmumukbang sila guys, no? Mga kamasa, nagmumukbang sila ng grass. You know. Hello, curious fellow. Say hi to the vlog. Napakaganda to sa lugar na to. Hindi tayo makapag-inquire, nakasara, nakalock yung gate. Nga, dito sa Ayala campsite and nursery. Mag-inquire na lang tayo via online or phone. There you go. Lipot pa tayo dito. First time pa lang talaga makapasok dito sa papuntang Banal na Bundok. Alright. Balik na tayo dun guys. Say no summer out there. So, peace out. Yeah. Yung mga tupa.
bang sound ng tupa? Ganun din ba? Me din. Me. What does the ship say? Me. Nagbibiro lang ako. Ha? Ayala campsite. Okay guys. Curious sila sa akin. Yung mga intruder dito sa kanilang airport. Balik na tayo dun sa paahon nga cemento. Ito yung rock road. Gusto pa yung pataas. Another pataas. Natin kung explore the next time na lang. So, December 24 na pala ngayon guys. 2024. Me. Yeah. Yun yung ginagalan ko guys. Nakakapanibago dun sa usual kong ruta. Oops. Alright. Ang hirap mag one hand operation. Let's do this. Tapos na tayo dito sa rough road. Balik na tayo sa cemento. Yun guys, so, pakasukal. More. Lulusin ko mamaya. Ayan. Sa cafe. Pero resort dito na makamasa. Cafe Uno. Unin ko pa. Alright. Cafe Uno. Yung pang pag-akit ng bundok parang trekking. Ano, dami. Dami sa ano, DRT. Dun po sa ilalim. DRT pa. Hindi, yung dito po. Sarado ata. Dito banda wala. Sa ARAYAT meron. Naga 7 station na yan. Ano po yun dahil pandemic? O Christmas? Ano? Sarado pa talaga. Sarado. Remember that. Eh, Put it in yung sa your ilalim, mind. yung Ayala, ano po yun? Ito yung Ayala. Yung Ayala parang camping, ano po? Yung nursery? Ewan ko lang kung naka... Nakalock po kanina eh, nakakandado Oo. yung gate. Baka hindi pa rin pwede. Ito lang alam kong open. Saka po ba nagaling sir? Ano po? Pandakaki, next po. Meron dito ano? Sa ano, marami. Pang camping, ganun yung Sa ARAYAT. ARAYAT. hiking, ARAYAT. gintong pakpak po, no? Yung kabila niyan. Oh, banda sa gitong papa. Nagpa-bikepacking ka rin? Hindi, ano lang po, ganun. Bago-bago pa lang po, wala po 1 year. Di pa po ako nakakalabas ng Pampanga. Ay, hindi, nakapag-ban na po ako. Doon marami. Tabla. Nagano ka talaga. Malupitan yun. Ano po yun, kakayanin ng gulong ko. Oo, ganyan dating yung isa kong bike ng ano na ganito. Hindi ba akong kasama, naka-hybrid? Pampanga bikepacking. Pwedeng po sa off-road, no?
Ay, malupit. Opo. Madaldal ka eh. Kala maano ka yung bulob mo pag pumunta ka doon. Hindi pa ako nakarating doon. Talaga yung daan. Maghapon po yun? Ha? Maghapon yung pag-akyat doon. Hanggang pati pagbaba. Malupitan talaga. Madaling araw po, tapos mga uyan, Kailangan, bawat madilim isa na. inyo, pinakamababa 2 liters na tubig ang dala. Talagang mag-ano ka ng extra lagay ng tubig po. Oo. No? Tapos, swerte kayo pag nakita nyo yung sa taas, yung katutubo na nangunguha ng buko. Parang siya yung pinaka-highlight po doon, Oo. no? Pagdating doon sa view deck ng Susong Dalaga, maganda yung ano. Sana rin. Yan ba? Gusto pa more. Gusto po tayo guys. Sumapay tayo sa pumunta sa taas. Nandun na sila sa taas. Grabe. Worth it yung pagtutulak. Nagtutulak mga 0.25. I mean, si Forbes na. Kumaho naman yung last 25% eh. Mag-impact pa. Kasi sa pagkabatak sa ahon. Tulak pa din. Nalakas yung mga kasama ko. Sa mga tinggalan. Bigan. Lalayan ko. Magalang, tapos Arayat boundary. So Arayat na ito mga kamasa. Magalang side.
What's up guys? Dito tayo sa ARAYAT National Park. Yung boundary dito is Magalang, yung dito park. Ayan yung dito na is ARAYAT. Sila Sir Max. Nakasama ko sa malakas na. Hindi pa manik nagyayari karayat. Hindi nga din. Diniretso. We must defend them at any cost, because if we will not defend them, we will not see the light of the world. So mga kamasa, nandito tayo sa ARAYAT National Park, no? Yo guys, kabundukan yan. Ayan, si Lodi. Ayun, si Lodi. Laging mamoys yung mga tao dito. Nagpa-vlog ka? Ha? Ibangan lang. May YouTube channel ka? Sir, i-add mo kami. I-add mo kami. Para mapindot ko yung bell, saka yung notification. Sila bababa na naman. Ayun, hiwalay na ako sa mga sir. Kaya ito pala sila ng CANDABA. So kay sa po na ako. Go.